Takbo, Adrian! Takbo, Joshua! Bilis! Bilisan mo! Panalo si Joshua! Oh, Joshua, halika na dito! Takbo ka na, Joshua! Ibagag no, agtaray kan. Guray! Napay nakagkagudwa! Agtaray! Bilisan mo, Joshua! Panalo! Talo si kuya mo! Nainis na daw siya kasi natalo na siya ng bata. Okay guys, lilipat tayo ng karerahan. Find mo na lang. Ba't mo kasi binato? So guys, tutulungan po natin siya sa paghanap ng slipper niya kasi binato niya. Mukha kasi siyang baliw. Or in English is crazy. Ano ka na, Josh? Anong gusto mong laro? ML. Ano mas maganda? MC o ML? ML. Okay. Yan, magkagala-gala muna tayo ngayon. Pero malapit na sa bahay. Kasi, yun na, may COVID. Yan po, ito po yung ng mga palay. Pagkatapos ng kilyar. Makati dyan. Malis kayo dyan. Ito po, pagkatapos pong tanggalin yung mga bunga ng palay, pinapakain sa kalawaw po ganun. Kuha tayo ng bayabas. Bayabas na naman. Tuturuan ko po kayo kung paano kumuha ng bayabas. Hindi ka na insan. Guys, dito na lang tayo daan kasi may tanim sila dyan. Yung okra. Guys, tignan po natin kung may makukuha tayo. Yan guys. Wala tayong panungkit. Ayan po guys, may nakita na po akong panungkit. Huwag na kayong sasama dito. Hello po mga guys! Ito po ang pupo niya. Ito po kire, ngayon dito. Kirain mo no? Guys, matagaw. Malis kayo dyan at baka kayo'y masungkit ko kayo. Yan Adrian, abutin mo kung kaya mong abutin. Tay? Sige, punta ka na dyan. May tanim yata yan eh. Oo. Sige, hilain mo. Abutin ko. Okay, alang. Hilain mo lang. Ayan. Hilain mo pa. Tatalo na lang tayo, guys. Sige pa, Adrian. Push. Push, Adrian. Ala, guys. Ang gulat ko na po mag-video. Sige na, guys. Yan po, guys. Nakakuha na tayo. Yan na. Pakita natin sa mga pare natin. Yan po yung pan natin. Bayabas na nakuha. Yan, guys. You know, guys. Madaming bunga din. Kuha tayo ng inog. Hinog pala. Meron po kasi yan, guys. Nakuha na po. Ito mga guys. Yan po, guys. Nasaan na mga guys? Yun. Yun. Ito po. Yan po yung mga gulay, Yung katuday. Pero hindi po sa amin yan, Nakikingi lang po tayo ng bayabas. Okay, guys. Ito po ang laki, Hinog. Ito po mga guys. Makita natin sa mga guys. Hanapin natin yung isa. Ayun, Ang laki. Tingnan po. Po, guys. Tapon mo na yung isa. Hindi na pwede yan. Halika na. Let's go. Nasaan na yung iba? Tingnan natin sa taas. Yung tatlo. Ang tatlo na. Ay, suda. Okay, tara na. Ito po yung mga saluyot po. Diyan ka na duman, be. Uy, kabatiti, Dami pong gulay dito. Halika dito. Ito po yung mga sili. Tapos ito po yung namumungang kalabasa. Karabasa? Okay po. Yan po,
Ampalaya po, oh. Daon ng ampalaya. Yan po. Ang palaya. Yan po ang lalaking mga papaya. Ang guys, sisingin natin ng ilang 7 mo ko. Dito sa loob ng bahay. Di po guys. Yan guys. Lupa ko namin. Ay, po sa akin. Siningin ko. Siningin. Okay guys, kuha na po natin yung mga nakuha natin bayabas. Yan. Hindi ko mabugas mo guys. Okay guys, kuha tayo ng tabukas mo. Mabugas ako. Ito yung tubig. Ako na, lagay mo sa labas. Lagay mo sa labas. Yan guys. Mayroon. Yan po, hugasan po muna natin. Sige guys. Kami magbabalik. Sa aming pagbabalik ay tapos ng balatan. Ayan guys, tapos na tayo magbalat. Kainan na po. O, sila na po. Bibigyan natin yung batang maliit. Ito na oh. Ayan guys. Ito po ang laki oh. Laki po. Oh. Sarap ba? Pakita mo nga sa mga guys natin. Ayan guys. Sarap po kumain. Sarap mo guys. Guys. Di ate. Masisiri pa. Tanggal. Ayan guys. Okay. Ako. Sa inyo na yan. Ito po yung tinanim ni Bunsoy TV. Ito po yung tinanim niya. Oh. Siya po yung tito ko. Ayan guys. Hanggang dito na lang po tayo. Bye-bye po at magbumudyo muna ako. Bye-bye.